Record ko na. Salamat po. Salamat po, Dakal. Oo. So, dun sa equation ng ellipse, magbibigay ako ng example para dun sa pagsagot nyo sa mga worksheet. So, yung example na ibibigay ko ay 4x squared plus y squared minus 8x plus 4y minus 8 equals 0. So, di ba yung mga formula natin sa ellipse, meron tayong x minus h squared over a squared plus y minus k squared over b squared. So, yung a squared natin dito, yun yung longest side or yung major axis. Tapos yung b squared, yun yung maliit or yung minor axis. So, yung isa pang formula is x minus h squared over b squared plus y minus k squared over a squared. Ngayon, dito sa formula, ay dito sa given equation, kailangan, di ba, equals 1 yan dito. Ito, laging equal yan sa 1. Ngayon, yung number lang, ililipat natin siya sa right side. So, kapag nilipat si negative 8, magiging positive 8. Then, ito, i-bring down lang. 4x squared plus y squared minus 8x plus 4y equals 8. Pero, bago natin siya i-factor para maging ganito yung format niya, kailangan natin i-complete yung square. So, pagsamahin muna natin yung like terms. So, we have 4x squared, tapos yung may x dito which is negative 8x, tapos yung y squared, and dito yung plus 4y equals 8. And then, para ma-complete natin yung square nito, since divisible sila by 4, ilabas natin si 4. And 4x squared, ito yon, divided by 4 is equal to x squared. Tapos, negative 8x divided by 4 is negative 2x. So, para ma-complete yung square, kuhanin natin yung half of coefficient of x squared. So, di ba meron tayo yung ax squared plus bx plus c equals 0. So, yung half ng coefficient ng x dito ay negative 2. So, mag-add tayo ng kalahati ng negative 2 is negative 1. Tapos, squared. And yung kabila naman, y squared plus 4y. Tapos, yung half ng 4 ay 2. So, squared equals 8. Ngayon, i-factor na natin siya. So, 4 x squared minus 2x plus 1 equals 0. O, isolve muna natin siya. Sige. X squared minus 2x plus negative 1 squared is positive 1, di ba? Tapos, y squared plus 4y, 2 squared is equal to 4 equals 8. Ngayon, yung factor nito, yung x squared minus 2x plus 1 equals magiging x, yung kapag hiniwalay natin yung x squared, diba x, tapos kung ano yung sign ng coefficient ng x, yun yung susundin, tapos kung ano yung half ng coefficient ng x, siya yung ilalagay dito. Kaya magiging x minus 1 squared. So, para malaman mo, makasure ka, so isolve mo yan using FOIL method. Magiging ganito yan. X minus 1, x minus 1. Equal yan dito. So, using FOIL method, yung first muna, x times x, we have x squared. Tapos, yung outer, x times negative 1 is negative x. Yung inner, negative 1 times negative x is negative 1 times x is negative x ulit. And yung last, negative 1 times negative 1 is positive 1. So, combining like term, meron tayo dito negative x and negative x. So, magiging dalawang negative x, kaya negative 2x plus 1. So, equal siya dito. Ito. Kaya ang factor ng ating x squared minus 2x plus 1 is ito. O, next. Plus, yung factor naman nito. Ihiwalay si y squared, so magiging y. Tapos yung sign ng coefficient ng y, so 4 ay positive. Tapos itong 2. So, squared equals 8. Ngayon, ito, pag sinolve yan using FOIL method, y times y is y squared. Tapos y times 2 is 2y. Tapos 2 times y is 2y again. 2y plus 2y is 4y.
And then 2 times 2 is 4. So tama yung pagkaka-factor. Next, Teacher? din yan. Saan po yung hinahati para po makuha yung x lang po? Anong hinahati? Saan po yung squared, inaano po? x squared. Yung x squared po. Okay po, thank you po. Pero wala pong gagalawin doon sa gitna. Yung Wala. 2x po. Yung sign lang. Okay po, thank you po. Negative. Kapag Okay po. inano mo to, sinolve mo to using FOIL method, makukuha mo itong mga sagot dito. Tapos niyan, since naka-factor na ng ganitong format, di ba? Ito. Yung sa formula natin. So, para kung ano yung ginawa mo dito, ganun din ang gawin mo dito sa kanan. So, yung 4, di ba meron tayong 4 dito. Tapos, meron tayong 1 dito. 4 times 1, siya yung i-add mo dito. 4 din siya. Tapos, dito, since wala kang nasa labas, so ano lang yung in-add mo? Yung 2 squared. So, ilan yung 2 squared? 4. Isolve mo siya. We have 4 times x minus 1 squared plus y plus 2 squared equals 8 plus 4 plus 4 is 16. Di ba para magiging equal to sa 1, i-divide natin siya sa sarili niya. So, magiging 16. Kapag may operation sa gitna, so 16 dito, 16 din dito. Erase ko muna tong dito, sa part na to. Teacher, wait lang po. Ano yan? Babalik, hindi po nababalik. Hindi na po nababalik yun? Ano yan? Yun po, yung pong mga mga, yan po. Yun mga pinagbura niyo. Yung kanyang formula. Nasa handouts siya yung formula na x. Okay po. Thank you po. So, itutuloy ko siya dito. Since ito muna yung una natin isa-solve. 4 times x minus 1 squared divided by 16. Si 4 tsaka 16 divisible sila by 4, di ba? So, 4 divided by 4 is 1. So, okay lang na wag na natin isulat si 1. X minus 1 squared na lang. Tapos, yung 16 divide mo sa 4. So, 4. Next, medyo masikip mo dito. Baka maguluhan kayo. X minus 1. Plus, since ito wala naman siyang kasamang number, ito na mismo isusulat. Y plus 2 squared over 16 equals, 16 divided by 16, 1 na siya. So, kamukha na ba siya ng format ng sa formula? Yes. Ngayon, Teacher, bakit po yung mga whole number po sa loob hindi po pinapagkalaman? Saan? Yung mga nasa whole number po sa loob. Hindi talaga, pag pinalitan mo yan, mag-iiba na yung factor mo. Di ba pinactor natin yan? So, hindi yan mababago. So, kung kamukha na siya ng ating format ng formula, pwede na natin i-identify yung center A and B. Di ba pinapa-identify niya? So, ano yung center natin? Di ba ang center, age and K? Na kung saan x minus age. So, since minus age, so ano yung age natin dito? Negative 1. Negative tapos times negative 1. Magiging, kaya para mas madali, kuhanin mo lang yung kabaliktaran ng negative 1. So, magiging positive 1. Tapos, anong kabaliktaran ng positive 2? Negative 2. So, yan yung ating magiging center. Tapos, ang ating A, alin ba ang mas malaki? 4 o 16? 16. 16. Ano ang square root ng 16? 4. 4. Tapos, yung B, yun yung maliit. Yung 4, ano bang square root ng 4? 2. 2. So, ito yan ang ating center, yung A at saka yung B. Para makuha natin yung kanyang graph, dito ko na lang siya i-drawing. Sa graph na tayo. So, may Cartesian plane, y-axis, tsaka x-axis. Yung point natin is positive 1 and negative 2. So, dito siya. Ito yung ating center. So, yung longest, kapag tingnan mo dito, di ba yung x minus h over, ayan. So, tingin ka dito. Kung nasan yung longest, dun yung magiging major axis natin. So, yung 16, di ba, nandito siya? Nandito sa pangalawa, yung sa y. Ibig sabihin yan, nasa y-axis yung major axis natin. So, nasan ba yung y? Ito yun, di ba? Ito. So, nandito niyan yung ating major axis. Ilan yung kanyang value ng A? 4. So, magbibilang ka from here sa center.
1, 2, 3, 4. So, nandito yung isang point. Tapos, sa baba, 1, 2, 3, 4. So, nandito ulit. And yung beam mo na 2. 1, 2. Yung isa, 1, 2. So, kapag pinag-connect mo yan, yung parabola natin magiging ganito. Pa-vertical yung kanyang major axis. Ayan. Yan na yan yung ating graph. Yung A po talaga yung ano, Yung longest. longest po. Oo, Okay yung po. major axis natin. Titingin ka dito, o anong gagamitin kong formula? Kung nandito yung ano, yung A natin. Siyempre, yung A squared mo, yung nandito. Tapos, ano yung nasa taas niya? Y minus K squared, di ba? Tapos, yung nandito niyan, X minus H squared over B squared. So, ang longest natin ay A squared, kaya nandito siya. Saan po yung major? Siya po yung ano, nasa pangalawa. Digits. Module. Nandun Ano? po sa ano? Nandun po sa gym. Yung Ay, papas po yan? Teacher po. pinakamahaba dyan. Oo, yung pinakamahaba, yung A. Ito yon, yung point nandito. At saka point dito. Kunin mo na lang yung laman, teacher. Balik mo yung ano. Yung Oo pinakamalayo nga. sa center. Pinakamalayo sa center. Always. Oo nga, yung major nga. Oo nga, anong tinatanong mo? Oh, yung mas malayo. So, Sige, ano kung mag-away. Kung ano yung mas malayo, ayan o. Siyempre, kung mas mahaba siya, mas malayo siya. ganyan po yung formula lagi pag ano, pag kunyari po major yung Dalawa lang yan. X minus H squared over A squared plus Y minus K squared over B squared. Yung isa naman na una yung B squared kaysa sa A squared. Basta tignan nyo yung longest. Yun yung A. Ay, teacher pag magi-start pa lang. Pag magi-start pa lang po ng pagso-solve, yung pag X po ba ang nauna sa Y, yung ano po, AB po anong yung ano X niya. yung nauna sa Ay, BA. AB? Pag po sa formula, Oh, sa ano pa lang po, pagso-solve pa lang po yung kanina pa lang po. oh. Paano Basta po may kuhanin mo muna indicate yung, na kuhanin mo muna yung factor. Tapos, di ba, hindi pa equation muna siya. Tapos, di pa siya nakaganito yung format. So, kapag nakaganyan na yung format niya, doon mo palang ma-identify kung anong formula yung gagamitin mo. Depende sa longest, sa value ng A and B. Okay na? O, sige. Sasagutin pa po ba yung number 1? Sa number 1, sige, try kung isolve ko na muna. Kung Thank you po. sa oras. Ano kasi yung sa number 1? X squared, no? Opo. X squared plus 4y squared plus 16x, may 7 minutes na lang tayo eh, minus 80y plus 320 equals 0. So, ilipat muna si 320. So, magiging x squared plus 4y squared plus 16x minus 80y equals negative 320. Ngayon, yung ginawa natin kanina, pinagsama yung magkamuka. So, x squared plus 16x. Tapos yung y. 4y squared minus 80y. Sabihin nyo kapag hindi nyo na naiintindihan yung sulat ha. Minamadali ko kasi yung pagsusulat eh. Equals negative 320. So, i-factor na natin siya. X squared plus 16x. Anong kalahati ng 16? Di ba coefficient ng x? Anong kalahati ng 16? 8 po. 8. Tapos, exponent na 2. Plus, yung 4y squared tsaka 80 divisible sila by 4. Lalabas natin si 4. So, 4y squared divided by 4 is y squared. And negative 80y divided by 4 is negative 20y. Diba? Tapos, anong kalahati ng negative 20? So, negative 10. Tapos, squared. Equals negative 320. Ngayon, bakit 20 lang po natin yung ano? Bakit lang po siyang 20? kasi negative 80y divided by 4, negative 20y. Okay na? So, dito muna tayo sa x. So, pag pinaghiwalay yan, x, tapos anong sign ng coefficient ng x? Positive. Tapos ano yung kanyang squared? Yung kalahati niya. So, 8. Ito. 8x plus 8. Squared niyan siya.
Tapos yung plus 4, dito na tayo sa y. Ihiwalay si y. So y. Tapos ano yung sign ng coefficient ng y? So negative. Tapos ano yung number dito? 10. Kaya y minus 10 squared equals negative 320. Ngayon, anong inad mo dito kanina? Ito yon, yung 64. Tapos, dito, we have 4 times 10. Ilan? Ay, 4 times 10. Magiging 100 to. Kasi nga, ito 8 squared is 64. Tapos dito, 10 times 10 or 10 squared is 100. Times 4, we have 400. Nasundan nyo Saan yun? po nanggaling yung 10? Ito, yung kalahati ng coefficient ng y. Di ba 10? Tapos 10 squared. 100. Coefficient. Di ba ito yung y? Negative 20y. Ano yung Okay po. niya? Negative 20. Kalahati niya negative Opo, 20 is gets ko po. negative 10. Oo. Tapos negative 10 squared is 100. O, meron tayong 4 dito sa labas. Huwag niyo kinakalimutan. 100 times 4 is 400. So, ngayon, pwede na natin siyang isolve yung sa right side. X plus 8 squared plus 4 of y minus 10 squared equals, o isolve nyo to, negative 320 plus 64 plus 400. Pagsamahin mo na yung dalawang positive. So, 64 plus 400 is 464. 144 po. Tapos, minus yung 320. Ilan? 144. O ngayon, i-divide natin sila by 144 kasi nga, para maging equal sa 1. So, mangyayari, since ito, wala namang number yung sa taas, copy na natin siya, x plus 8 squared over 144. Tapos dito, divisible si 4 tsaka si 144 by 4. So, 4 divided by 4 is 1. O, okay lang na wag na natin ilagay yung 1. Y minus 10 squared na. 144 divided by 4. Ilan? 14 divided by 4 is 3. 3 times 4 is 12. 14 minus 12 is 2. Bring down 4. 24 divided by 4 is 6. 24. 0. So, 36 equals 144 divided by 144 is 1. Ngayon, kamukha na ng format, di ba? Ng ating formula. Ang hahanapin mo dyan, asan dyan ang pinakamalaki? 144 o 36? 144 po. O, 144. Ibig sabihin siya yung ating A. O, yung center muna pala. Yung center natin, positive 8 ito. Ano magiging age natin? Kabaliktaran niya, negative Negative 8. Negative 8. Tapos, negative 10 ito. Anong kabaliktaran niya? Positive 10. 10. Tapos yung A natin, yun yung longest. Ano mas malaki? 144. Ano bang 144. square root ng 144? 7. Ay, Yung number na kapag minultiply mo sa sarili niya, siya ang sagot. 12 po. Ay, 12, tama. Tapos yung B natin, 36. Square root of 36 is 6. 6. 6 po. Yan. So, yan na yung mga values natin. Tapos, since nasaan ang longest, ano natin, yung major axis, yung A, nasan siya? Ano yung nasa taas niya? X o Y? X po. X. So, nasa x-axis niyan ang ating longest major axis. I-plot natin yung negative 8 and 10. Medyo mahaba yung ano. Gawin na natin 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8. O, nandito si negative 8. Tapos 10. 2, 4, 6, 8, 10. Nandito. Ito yung ating center. Tapos, since ang longest natin ay nasa x-axis, ilan siya? 12. So, mag-count tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, nandito yung isang point. Next. 1, tag 2 pala, no? So, 2, 4, 6, 8, 10. Again, 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, nandito lang siya. Inano ko pala siya by 4. Ay, by 2 ako, re. O, 2, 4, 6, 8, 10, 12. O, nandito ulit yung isa. Ba't parang... Tama naman. O, dito sa baba.